Ang regalo ko sa magiging asawa ko noon ay mga reasons, 365 reasons. Huwag kang tumawa! Ito nga, kinasal kami ng asawa ko. Meron siyang sa akin binigay na na gift. 'Di ba, mas sentimental akong tao, 'di ba? I really appreciate mga items that are DIY. Para sa akin, anything that is DIY or personalized, yung pinag-isipan talaga, yung pinaglaanan ng oras, para sa akin intentional 'yun. Ako 'yun. Ang regalo ko sa magiging asawa ko noon ay mga reasons, 365 reasons. Huwag kang tumawa! 365 reasons why I love you. Yung 365 reasons, apakahirap kaya mag-isip ng 365 reasons bakit kita mahal. Kasi ibig sabihin nun, intentionally kang mag-iisip Ibig sabihin, yung utak ko na sobrang busy, maghihimay-himay yan. Bukod pa doon, meron akong reasons. So, kunyari, reason number 1, sinusuportahan mo yung aking passion for Hello Kitty. Yan. So, one reason. So, yung rason na yon 110. Tingin ko 3 lang talaga binasa doon sa 300. Hindi mo sure kung may binasa. So bukod sa iniisip ko yung 365 na yun, na naka-ano pa yan, naka-bullets. Tapos parang everyday, for so many days bago kami ikisal, iniisip ko yun. Tapos susulat ko, sinusuportahan mo ang passion ko kay Hello Kitty. Kunyari, reason number 1. Nakasulat yan, gugupitin ko yun. Pakagupit ko, irorolyo ko. At yung nakarolyo na yun, ilalagay ko sa maliit na, alam mo yung pag kinukuhanan tayo ng dugo, Test tube. yung parang test tube na maliit, doon oh. nakalagay. Tapos nalagyan ko siya ng cork sa ibabaw. O, di ba? Tapos nakalagay yun sa tray. 365, naghanap pa ako ng tray. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.